Hello guys! It's me again, bloggerAngez'mazing. Kitang-kita nyo, simple-simple lang ulit tayo. Ngayon, ang iba-vlog ko is tuturo ko sa inyo kung paano gumamit ng automatic na washing machine. Yun yung washing machine na ilalagay mo na lang lahat ng mga damit nyo. Then, after a minute, after 1 hour, isasampay nyo na lang siya. Then, watch this. Ito na siya. Bago tayo magsimula, pakita ko muna ang view dito sa likod ng aming bahay. Oh, wait. Ito na siya. Yan. Ito yung ating washing machine na automatic. Then, wait, namawala yung saksakan. Siyempre, is sasaksak ko siya. Yan. After, then, empty siya, empty, diba? Empty. Siyempre, ituturo ko lang kung paano siya gamitin. Eh, ngayon wala kasi kaming mga maruming damit. Kakalaba ko lang kahapon. Ay, nakakasal ng bahay. Kaya, ganito. Una, open mo yung power. Yan. Hintayin mo muna matapos yung sounds. Then after, ito yung level ng water. Which is, hanggang level 5 siya. Depende sa dami ng damit na yung lalaban. Halimbawa, punong-puno siya. Punong-puno. Siyempre, yung level ng tubig niya is 5. Titingnan mo yung blue light. Ganito siya, paano mapa level 5. Yun. Nandun na yung ilaw sa level 5. Kaunti naman yung gusto mong tubig. Depende pa rin sa damit na yung lalaban. Kaunti lang. Level 4. Kung maunting-maunti lang talaga siya. Damit na lalaban mo is level 2. Pwede level 3. After that, pinitin mo kung 30 minutes o 15 minutes. 15 minutes lang tayo. Then, pindutin mo yung fusi. Yan yung total ng minutes na malalaban mo. Kasi, after that, kompleto na siya. Meron na siyang wash, meron na siyang rinse, meron na siyang spin. After nun, start. Pindot mo si start. Ganito yung kapag pinindot mo si start, ganito yung mangyayari. See? Ganyan siya kagaling. Ganyan siya ka-automatic. So, ano pa hinihintay nyo? Bili na kayo ng washing machine na automatic. Siyempre, ito yung detergent. Yung ilalagay. Ito yung laundry. Ito yung magic cube. Yan yung magic cube. Ito yung nakakapag-kuha ng mga dumi ng damit. Then after that, if 0-0 na siya, pwede mo siyang kunin. Automatic na yan. Kukunin mo na lang siya. Yun lang. Thank you. Yes, guys! So, napanood nyo na kung paano gumamit ng automatic na washing machine. So, avail na kayo. Marami pa niyan sa Samsung. Hindi ko lang alam kung marami pa, pero malaking tulong ang automatic na washing machine. So, sa mga nalaban ko naman is malinis naman siya at mabango. Pero compare mo sa mga yung manual na paglalaba, mas malinis pa rin yun. Pero ang tulong ng automatic na washing machine is para mabilis yung trabaho mo. Kasi kung may ginagawa ka sa bahay nyo, naglilinis ka, pwede mo isang tabi muna yung washing machine, tapos pwede ka na maglinis. Yun lang siguro yung tulong niya. So, sa mga gusto mag-avail, bumili na kayo. So, thank you for watching my video. Sana sa susunod ulit, panoorin nyo yung mga video ko. Maraming salamat kung ilalike nyo. Kung matutuwa kayo, maraming salamat pa din. Pero, sana i-subscribe ninyo naman ako.
This is my first vlog. This is my vlog. Okay, bago ako magbabay, pakita ko muna sa inyo yung view dito. So gustong bumisita, email nyo lang ako, Joe. Yan. Okay, bye. See you on next video. Bye.